Guys, nakakalima na tayo. Hanggang bukas to. Aloha guys, my name is Leo, the third, or you can call me Tres, Char. This channel is all about Funko Pops, sharing my collections, what gear I have, reviews, unboxing, photography and videography, and pretty much it. So, tune in this page. Welcome to my another vlog. Ngayon, magka-category tayo ng list. So, mag-add tayo sa my collection. Ayun, walang signal. Walang signal. So, kita ko ulit. Scan products. Scan natin. Bakit isa? Kita niyo? Ayaw may scan. What the hell? Yan. Kita niyo? Ayaw. Siguro nag-update yung phone ko. Labas natin. Then, sorry guys. May sugat yung isa kong finger. Kasi, basta. So up, Funko, filter, then mag-add tayo, scan products, yan. So add lang natin, itayo natin. So alam ko na oy, ganda nito. Tingnan nyo. Ang ganda nitong protector na to. Gusto ko to. Kaysa dito sa mga common protector. Ayan o. Ito, firm siya. Look at that. Yan. Firm. So, itong mga vlog ko, hindi siya sponsored. Kaya, mga pangit pa yung gamit ko. Phone camera lang. So yung mga iba dyan gusto mag-sponsor sa amin, sa akin, yung mga natutuwa. So 9, meron ako nito. Add, scan another. 9 din. So meron tayo ditong Wendy. Don't starve. Don't starve. Hindi don't starve. Don't starve. Mali pala. Don't starve. Then Behemoth. Yan. Behemoth. Parang bebemoth. Pa-bebemoth. Scan natin. Oh, look at this. 24. Glow in the dark. Behemoth. Disney. Number 211. Oh, Nightmare Before Christmas pala siya. So marami tayong natututunan. Hindi lang basta tungkol sa Funko Pop, sa mga theory o
So, itong behemoth na to, kung hindi ko tinalikod, hindi natin malalaman na kasama pala niya si Sally, seated, Snowman, Jack, napiyok pa, at Harley Quinn, Demon. Basta yun. Then, add natin yan. Collection. Tapos, meron tayong minions. So, Bright Kevin. Yan, Glow in the Dark. Funko Limited Edition. Number 970. Illumination. So, $13. So, yan. Mga kasama niya, Mami Stewart, Craig Chermel, Franklin Bob, and this is the Bright Kevin. So guys, nakakalima na tayo. Hanggang bukas to. Ayun siya. Si Bright Kevin. Scan tayo ng another. So, I got one Pop Retro Toys. Master of the Universe. It's She-Ra. Glow in the Dark. Special series din. Then, scan natin. So, ang value nito ay 12. Add natin. 12. She-Ra. Kasama niya si Skeletor, si Grizzlor, Cobra Khan, and King Randor. Akala ko King Randor. Okay. Number 38, Glow in the Dark She-Ra. Funko Specialty Series. Yan. Ito, baka kilala nyo. Star Wars number 288. Only at Target. Glow in the Dark. Darth Vader. Saan nanggaling yun? So, $23. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Ayan, $23. So, it says Darth Vader electrocuted, glow in the dark. Ayan. So, meron siyang kasama na Han Solo. Kasi nag-iisa siya, siguro kaya Han Solo. Corny, di ba? Princess Leia, Darth Vader, Emperor Palpatine, Wicked Ralph, yan. Lando Calrissian. Basta, kung kilala niyo sila. Hindi ko sila kilala. Darth Vader lang. R2-D2. Sino ba? Si Yoda, Princess Leia, tapos Skywalker. So, ngayon meron tayong Game of Thrones 84, number 84. Night King, Glow in the Dark, HBO shop. So, HBO exclusive yata to. Yan, nakalimutan nating i-add, sobrang daldal. Add collection. Scan another. Add muna natin. Yan, add na. Yan. Night King Glow in the Dark. Release 2019. Status coming soon. Wala pa siyang status. Item number 45233. Product type pop vinyl. Seymour Game of Thrones exclusive to HBO. So, hindi nyo siya mabibili sa Amazon, hindi nyo sila mabibili sa yung Amazon kasi maraming
reseller yan eh. Pwedeng bumili muna sila sa ano, then binibenta nila ng medyo higher price. Pero hindi naglabas talaga ang Amazon, ang Walmart, Target, GameStop. Talagang sa HBO lang. So makakasama nito si Arya na akala mo ano, pero merong tinatagong, basta panoorin nyo na lang yung Game of Thrones, o kaya kung napanood nyo na, panoorin nyo ulit si Jon Snow of the North, Tyrion Greyjoy, Sansa Stark, King Bran the Broken, Night King, the Mountain 6 inch. Parang ganon siya. Talang. Na-add ko ba? Yun, na-add natin. So, putulin muna natin tong vlog na to. Continue na natin sa next vlog kasi mahaba na. Almost 8 minutes. 10 minutes. Okay guys. See you in my next chapter of this vlog. Okay, peace out.